Inalis muna ng Armed Forces of the Philippines sa kanilang mga tauhan na bahagi ng security ni Vice President Sara Duterte. Kabilang sa kanila ang pinuno mismo ng Vice Presidential Security Group na nanulak ng isang pulis sa gitna ng gulo sa paglilipat sa ospital ng Chief of Staff ng OVP. Nakatutok si Chino Gaston dahil sa reklamo ng Philippine National Police sa tensyonadong paglipat sa Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte na si Attorney Zulay Calobes tinanggal muna bilang security ng bise ang mga sundalong kasama niya noon Kinumpirma yan ni AFP Chief of Staff Romeo Bronner We received a subpoena from uh, the Philippine National Police no at uh, iimbestigahan yung mga members ng uh, DPSPG. Uh, hindi pa namin alam yung specifics ng uh, uh, kaso no? or yung uh, investigation. But because uh, yun niya, may na sila, it means to say that hindi nila kayang gampanan yung uh, tungkulin nila to protect and secure the Vice President. That is why we are uh temporarily uh, pulling them out replacing them mayron pa, pa rin siyang security uh, composed of uh, Philippine National Police uh, members and uh, AFP kasama sa mga naalis sa VPSPG si Colonel Raymond Lachica, ang mismong pinuno ng VPSPG na base sa reklamo ng PNP ay siya Umanong nanulak sa PNP doctor na si Lieutenant Colonel Van Jason Villamor Abang inalis na sundalong security ng bise, pinalitan naman ng 25 pulis na inasay na sa Vice Presidential Protection and Security Group o VPSPG. Ayon pa sa AFP, bagamat karapatan ng sino man ang magkaroon ng opinyon tungkol sa politika, ang paghayag nito maging ang mga reklamo laban sa gobyerno ay isang kalayaan na hindi pwedeng gawin ng isang sundalo habang nananatili siya sa serbisyo. I reminded them of the uh the uh, vow that we took kung uh, gagawin po natin yung kagustuhan ng ibang mga uh, nananawagan po sa Armed Forces of the Philippines kawawa naman po yung ating bansa no? uh, at ang matutuwa dito ay yung mga ibang bansa na gustong sumakop or kumontrol sa atin pagupo ni VP Sara noong 2022 nasa mahigit 400 ang security detail niya mula sa AFP at PNP Marami rito naging security ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte nung nakaupo pa ito. Noong July nitong taon, tinanggal ang 75 na pulis na security ng bise bagay na kanyang inalmahan. Pero ang sabi ng PNP, ilangan ng mga pulis sa Metro Manila. ibalik naman kalaunan ang ilan matapos makiusap si Senator Bato de la Rosa kay PNP Chief Romel Marbil sa isang pagdinig sa Senado. Sa ngayon, nasa 350 pa ang mga naka-assign sa VPSPG. Sa Davao City naman, nari-assign ang 65 na pulis at dinala sa iba't ibang probinsya sa Luzon. Ayon sa PRO 11, ang mga pulis na ito ay naimbestigahan tungkol sa palpal na police drug operations at questionabling entries sa police blotter. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston Nakatutok, 24 Horas.